gagawa tayo ng human figure gamit ang glue, scratch paper, empty bottle, pwede din namang plastic bottle, at saka stick, at saka ping pong ball, at clay na ginamit natin noon at gagamitin ulit ngayon. Yung scratch paper, pupunitin natin ng maliliit. So, let's start. So, ito na yung mga pinunit natin na scratch paper. Ngayon, ididikit na natin siya dito sa empty bottle. Tapos na natin idikit yung papel sa bote. Ngayon, papatuyuin na natin siya. So, eto na siya guys. Pinatuyo na natin yung mga dinikit naming papel. Ngayon, kukulayan na natin siya ng pink na hinang-hinaw, red tsaka white. Habang hinahantay natin matuyo itong damit niya, kukulayan na natin yung ping pong ball. So, papatuloy na din natin yung ping pong ball. At gagawa na tayong mukha mamaya. So, magme-mix tayo ng brown and light pink para maging flesh. Or skin tone. Or skin tone. Mix tayo. Kuha ka. Mix tayo. So, i-coat na natin siya. So, papatuyuin na natin siya. So, we're back, guys. Tuyo na ang ating pininturahan at gagawa tayo ng leeg at saka kamay gamit ang clay. So, let's start.
So, yan na siya. May kamay na siya at leeg. Kukulayan na natin siya. So, eto na siya. Aayusin na lang natin yung damit niya. So, eto na siya, guys. Ngayon, gagawa na tayo mukha tsaka buhok niya. So, ito na po ang ating finished product. Tada!